Konnichiwa, what's up sa inyo guys? So in this video, magbibuild ako ng aking gaming PC. So hindi ko na-explain sa inyo guys kung ano yung mga specs ko. Ilalagay ko lang siya sa description. So kung gusto nyo i-check nyo na lang guys. So without further ado, simulan na natin ang pag-build ng aking gaming PC. Sit up, hey. You sit up, hey. You sit up, hey. You sit up, hey. You. Sit up, hey. You sit up, hey. You sit up, hey. You like the cool blue light, like the cool blue light, like the cool blue light. Like the cool blue light, like the cool blue light, like the cool blue light.
So, ayun guys, at natapos na ang ating gaming PC. So, kung makita nyo naman is napakaganda talaga ng build nito, no? So, sobrang proud ako dito, no? So, hindi ko na rin natapos yung pagbi-video ng pagbi-build ko kasi nalobat na ang aking cellphone, and pagdating sa huli, no, nahirapan na talaga ako mag-build. So, newbie lang talaga ako sa pagbi-build ng gaming PC. May part na nahirapan talaga ako, yung part na pag-aayos ng cable, no. So, yun nga, no, yung pag-connect kung saan ko ilalagay. Sobrang nahirapan ako, no. So, nag-ask na rin talaga ako ng tulong sa kaibigan ko, kay Kuya Joven, na pakitapos na lang yung aking gaming PC, no. Kaya hindi ko na rin talaga na-videohan. But, ito guys, pinapakita ko sa inyo na natapos na ang ating gaming PC. So, sobrang excited and sobrang proud ako sa PC na to, no. At sobrang ganda talaga, no. And yun nga, no, medyo mahal yung pagbibuild ng aking gaming PC, pero makikita nyo naman, no, na napakaganda rin yung mga specs ko. So, eto guys, bubuksan na natin, no. Yep. Yun. Kita nyo naman guys, is napakaangas. Yan. So, ito na ang aking gaming PC. So, di ako makapaniwala na nagkaroon ako ng ganito. Actually guys, pangarap ko talaga magkaroon ng ganitong klaseng gaming PC. Lagi kong pinapanood to sa YouTube na mga ganitong klaseng pagbibuild. And actually guys, mayroon talaga akong ginaya na exact na ganitong pagbibuild. Na iba lang talaga yung GPU ko and yung motherboard. But the rest is talagang parehas, no? So, doon ako nag-expired mag-build ng ganitong klaseng PC, no? So, ito na. So, ito, papakita ko lang sa inyo, no, overall, no? Yung aking gaming PC. So, magtatanong kayo guys kung magkano inabot to ng 250,000 yen. So, napaka pricey niya talaga, no? Pero, you know, ewan ko lang kung magkano yung presyo sa Pinas. Pero, yun, medyo mahal din yung pagbibuild ng aking gaming PC. Kaya, sobrang worth it para sa akin, no? And yun nga, no, kaya nanghingi na rin ako ng tulong mag-build kasi natatakot na rin ako, no, pagdating sa pagkakabit ng mga cables, no, baka masira ko yung mga pins sa motherboard. Kaya nanghingi na lang ako ng tulong. Yun, angas talaga, wala akong masabi guys. Sobrang ganda, sobrang nagagandahan talaga ako. So ito lang siguro guys, yun, pinakita ko na sa inyo ang aking PC. So ikakabit ko na to, no, para magamit ko na. And siguro hanggang dito na lang ang aking vlog. So maraming salamat guys sa panonood ng aking vlog. And yun lang, hanggang dito na lang sa muli guys. Paalam!